tayo. Bakit? Ito yung dadaanan. Ayan.
tayo sa bride's pool. Dito. Punta tayo dun na side. Aray. Bride's pool. Andito na kami. Uy. Ano ba yan? Charang. Ayan. Bye! Ah. Hoy, hoy! Be! Huwag ka masyado pumunta dyan. Huwag ka magpagitna. Baka may mga hatak sa paa mo. Ayan, nakabalon. Ay, maganda. Video ito ah. Coveran mo na lang yung boses ko ah. Coveran mo, lagyan mo na lang ng music. Nagsasalita ako. Okay na dyan! Be! Be!
Hindi ka na makita. Diyan lang. Diyan lang. Okay, go. Akyat ako yan, guys. Ayan. Kasama ko. Akyat ako dyan, okay? Watch. Picture. Wala ka sa waterfall. Hindi mo pa dinala yung damit para may magbihis na ako mamaya. Yan, yan. Kala ko nagpipicture ka sa walang waterfall.
Ah, sige, wait. Ay, maganda yung picture sa mga tao. Dito kami sa may lasang. Lasang. Mga kakahuyang dumaan, guys. Kasi hindi pwede doon. Ay, malalim. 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 Babagsakan natin. Tingnan mo. Grabing lumot. See? Ganyan ang lumot ng mga puno kahoy. Ay, mga bato din. Mga bato-bato puno kahoy dito. O, diba? Nangangati na ako sa mga ano, anik-anik. Yung mga puno dito, grabe. Aray. Ouch. Ouch, ouch, ouch. Yeah. Ouch. Ingat-ingat kasi yung mga bato madulas. Nabali yung punong kahoy. Ayan. Aray. Diyan kami dumaan. Ano yung bato? Ayan. Bababa na kami dito. Ako pala. Mag-stream na kami. Mag-stream. Aray. Hindi na ako talaga, guys. Sobra. Dito lang kami sa gilid-gilid kasi malalim. Malalim siya. Kaya dito lang muna kami sa gilid-gilid. Aray. Ano ba yan? Nabali na naman itong puno. Ay, sanga pala. Sorry naman. Ayan. Yeah. Talagang ingat na ingat ako, guys. Kasi sobrang madulas. Diba? Ouch. Yeah. Diba? Aray. Mama? Ay, wow.
Aray, nangangati na ako. Daming mga anik-anik. Daming anik-anik dito. Bakit bang daming anik-anik dito? Ano ba naman itong pinagdadaanan namin? Kung saan-saan naman ako dinadala na kasama ko. Wait guys ha. Naguguluhan na ako. Dito ba ako dadaan? O dyan? Wait. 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 Wah. Musuong pa guys. Aray. Musuong pa. Aray. Lintik ko ang diyanan na to. Lintik ko ang diyanan na to guys. Suong na punta. Ayan. Suong lang guta ni guys. Aray. Aray. Ilang punta. Ano ba itong dinadaanan ko? Hawak dito. Pero grabe guys. Pinagdadaanan ko. Wow. Naguguluhan yung kasama ko saan kami dadaan. Saan tayo dadaan? Tubig na? Tubig na? Oo. Dito na lang. Ayan. Ako yung tubig. Nag-stream ko ba? Diyan muna kami sa gilid-gilid. Gilid-gilid lang naman guys. Ayan. Bakit ba kasi tayo dito dadaan? Dito na sa tubig? Ba't tayo na? Ano naman ito? Ang dami ko ng pangangat, hey! Wait. Doon ba ako dadaan? Kasama ko, kasama ko. Dinadala guys. Ay. Wow. Mahulog ko ngayon na. Diretso talaga ako sa baba. Diba? Alam nga naman sa taas ako ng hulog. Sa baba talaga. Ay. Aray ko. Aray. Aray. Mabalian na putag tuhod. Ano eh. Aray. Ang daming anik-anik. Hindi pangihinip ko kasama guys. Mga nagkabaw si Lunang. Aray. Ayan na. Ang dami ko ng pawis. Ayan na. Tapos na guys. Kasama ko. Tapos na. Nadulas ako. Sarap ng buhay, nadulas. Ano eh? Nakagod si ako.
bed. Video. Pang matagalang video na to. Diretso sa ano, sa YT. Ha? Sige. Sobrang init. Ayaw kaya ito sa pinabiligan niyo pa. Sige, doon na lang kasi malapit na tayo. Saka mas ano safe. Ouch. Oh, ay. Yeah. Ouch. Aray. Aray. Nalululak ay. Dito sila dumaan kanina, di ba? Wala ba sa yung kumakaway? Dito dumaan yung isang babae eh. Diyan sa ano. Dito. Diyan tayo nag Dito dumaan. kanina. Dito. Oo. Sa gilid ka lang naman dumaan. Iya. Oo, maganda pa pala dito. Oo. Nahirapan. Wala pang kahirap-hirap dito. Aray, tuloy ko. Slide na tuloy ako. Uy, diretso na to YouTube. Mahaba itong video ko. YouTube. Mahaba itong aking video. Aray. Ano may cellphone ko para mayroon ka? Sige. Mahaba yan eh. Okay. Dito na. Pag may live ba? Nagpapalamig. Dito na naman kami dadaan. Hindi na naman kami dadaan sa tubig. Takot naman akong mawak ng kahoy. Ay, baka may higad na naman akong mahawakan. Ha? Oo, sa gilid. Dito na lang, oh. At ng hakbangin ka? Dito muna kami sa gilid ko. Natatakot talaga ako maghawak ng mga punong kahoy kasi baka, huli, may higad na naman akong mahawakan. Dito lang. Dito lang kami sa gilid. Ay! Aray! Wah! Hindi ako makaakyat. Aray! Aray! Dito na naman kami sa mga puno-puno dumaan. Puno-puno na naman kami. Ay, daan. Ayan. Mga pasok-pasok. Ayan. Dito na naman kami. Ang daming mga ano dito.
Nanganiknik. Nangangagat. Tapos, may nahawakan akong hukla ng kasinkan ito. Suok-suok tayo dito guys. Suok-suok tayo dito. Aras. May tinik to oh. May tinik? Sige. Hindi pa yung hinahawakan mo, may mga tinik. Matakit to. Oo. Wait. Ito. Ayan, okay. Linis mo pa tayo pa oh. Buti hindi natin nabunggo kanina. Yung nga, no? Parang may tao. Hindi pa sila umuwi? Mga banibago siguro yan. Suong-suong kami nito kasi ang daming tinik. Ang daming tinik. May nag-camping dito guys. May nag-camping. Baba ka ba? Nakataas ba tayo? Bababa tayo. Dito oh. Walang daan dito. May ano. May butas. Okay. Ay! Uy! Tandahan! Nagulat ka? Oo. Madulas na po. Kasi nga eh, maputik eh. Oo. Ay. Kaya pa maputik. Oo. Makalit sila. Look kami ano. Ano? Magpapitaw tayo? Oo. Magpapitaw? Ikaw. Magpapitaw tayo. Tapos magbibigay. Para hindi na kita magbibigay doon sa may sirang mamaya. Mahabang lakaran pa din yun. Magpawis pa rin tayo. Kasi ano lang akong mag-iris kasi pawisin ako. Wala akong extrang damit. Ay, Nagdala? mayroon. Kaso pag mabasa na naman siya ng pawis, nakakasakit kasi yun pag sumakay tayo ng bus na aircon. Hindi naman tayo mababasa kasi hindi naman nakita aahon mamaya oh. Saan? Yan na oh. Di ba mahaba pa yung lakaran sa kalsada? Okay na lang yun. Dahan-dahan na kita ah. Sige, pwede rin. Dito na lang. Dito na rin tayo magbihis. Parang bahay din ito ah. Mga nagdito. Sige. Tapisa kami. Nailas ko na to video.